Hello everyone! Ito, mamumusta lang tayo. Luto tayo. Nagluluto na naman. Pagigising ko lang. Hello everyone! Kagising ko lang. Luto tayo ngayon. Magluluto si Mother. Okay. Itsura ko. Okay. Dito tayo sa kitchen. So, as usual. Kalat. Ayan, kalat. Ang kalat. Pahinga ako kanina dahil laging walang tulog habang weekend pa. Ano tayo? Yung sangkap ko para sa nilagang baka. Kunin ko muna mga spices. Wala ako. Ano na lang meron tayo, ha? Sa atin ang mahal ng Bombay. Mahal ng onion sa atin, parang pwede daw isang presyo. Wow, sira. Sira. Ginger. I don't have tomato. Ayan. Boxer ko muna. May freezer ko. Para di masira. At spring onion. Walang langsa. Mamaya ka na.
goodies. Our beef. Para pang laga. Okay. Gusto ko ito pang laga. Basta palambutin lang. It needs time to cook this one. Ito yung gusto ko pang pang laga. Aside sa buto-buto ng baka. This one malasa. Basta palambutin lang. Mas maganda sana kung may pressure cooker. Wala pressure cooker. Pwede ko itong i-overnight sa slow cooker or cook pot. Goodness, where's the other one? Kulang sa hasa ko. A little bit dull. My nights a little bit dull. Prepare lang natin. This one. Pwede na ito next time. Pero hiwain ko na muna. Para pag-fusin, hindi na tayo mahirapan. Next batch. Next batch of cooking. Kaya ito lang muna. Pambutin natin. Everything there.
Sears. Kitchen Sears. Madali siguro. Susunod. Ilang scissors nasira ko na dito sa pagkakat ng meat. Hirap lang nito. Ako lang muna dito sa bahay, hindi pa sila nakarating. Umalis silang dalawa. Mag-Netflix na lang ako habang naghihintay dun sa pinalambot kong karne. Ito tayo. As usual, si Mama G, taong bahay. Pinalambot na. Timer ko ng 2 hours. Makatapos pa ako ng isang movie. Manood muna tayo ng movie. Palambutin muna. Mamaya pa yung dating ang dalawa. Yaan na lang kasi Saturday ngayon walang trabaho. Anong panoorin natin? Yung mga Christmas decoration ko hindi pa natanggal. Medyo compromise pa yung next day siguro tanggalin na natin to. Title nito. Ten o'clock. What's the title, huh? Oh, let them go. Kumusta na ang lahat? Happy New Year! Buti medyo magaan na yung pakiramdam ko. For more than 2 weeks. Compromise ang natin. As usual, sakitin si Lula. May ubo pa. Okay. Watch muna ako while waiting sa pinalambot ko. Diyan lang kayo, dito lang ako.
Okay. Ito na, luto na. Ito na ang masarap. See? Ang lambot. Malambot na ano natin. Yummy. Napakalambot. Almost 3 hours. Almost 3 hours na pinakuluan at pinalambot natin. See? Yummy. Kain tayo. Walang rice. Sarap. Masarap. Masarap. So yummy. Ito napakalambot. Kain na.